guys, so welcome back to my YouTube channel. And nagbabalik na naman natin ang ating panibagong vlog. So, bago natin sisimulan ang vlog na ito, gusto ko muna na i-subscribe nyo itong video na to at give it thumbs up and share this video or comment down below. Yeah, so don't forget to turn on the notification button. So, ang ipapakita ko lang sa inyo ngayon guys ay mag-a-unbox ako. A-unbox natin yung ring light. So, bago pa lang to na dumating. So, ito ngayon pa lang to dumating. Galing to sa Shopee. So, kinunan ko na siya ng plastic. Nung yung basta plastic. Oo. Tapos ito yung stand. Ang laki ng stand. Sira-sira na ata yung box. Ayan, so ito na, kumuha na ako ng ganito para meron natin masaksak. So, sisimulan na natin. So, ito nga guys, so una natin buksan ang ring light. Buksan muna natin yung ring light. Ito siya! Oh my God! Ano ba to? Ayan. Ito siya. Ito pala yung inaantay ko. Ayan, ito na yung ring light. Ay, ring light? So, ayun guys. So, ito yung ring light natin. Kasyang-kasya sa mukha natin. Ayan. First yung pan-tiktok. Ang gaganon. Tapos, mag-transfer ng ito. Diba? Ganyan. Tapos, mag-transfer ng ganito. Kasyang-kasya lang sa mukha natin. So, ayan. So, ito na yung pang phone holder ata. Ayan. Tapos, yung phone holder. Yung pang Tapos, dito na tayo magsisimula sa stand. So, i-open na natin yung stand. Hala guys, ang laki. Lalaki pa ata. So, ayan. So, i-open na natin siya. Ayan. Ay, nako. Ito siya. Tapos, magsisimula na tayong isimula na natin mag-assemble. So, first, muna natin itong phone holder. Adjust ko lang ang camera. So, ito na siya. Phone holder na siya. Ayan. Ito na yung phone holder. Ito lang. Una, ilalagay muna natin ito dito. Tapos ilagay natin ito. Ganito. Kanilang kasimple. Pagkatapos, ito na yung pan-tiktok. Yeah. Ito yung remote. So, una, ilalagay muna natin ito dito sa ilalim. Yung, ayan, may butas. Ito. Teka lang kasi, tigas. Ayan, ilalagay na natin siya dyan. So, ayan lang. Ba't ba ang tigas? Ayan. So, ilalagay muna natin yung ring light dito sa loob. Dito. Ayan. So, ilalagay na natin siya dito.
naman talaga dito ay plastic. Oh my God. Uy, yung wire. Oh, kita ang babaw. Kauwaw ka lang. Uyo. May malitos. Yan. Ikot lang hanggang madating siya dito sa ibaba. Ayan na. Okay na siya. Ganito siya kahaba, guys. Kasi yung ano ko, excited na ako mag-TikTok. Follow niyo pala ako sa TikTok, guys. HC Flores po yung pangalan. Tsaka add niyo ko sa Facebook. Kung gusto niyo ng pag-giveaway. So ito, ilalagay na natin itong phone holder dito sa may butas. Basta may butas dito. Sa Shopee ko to binili ko sa Shopee. So which is ano to, guys? Mga 300. Ano yun? Masira na ba? Hindi pala. So susubukan na natin isaksak kung hindi ba talaga to scam or scam ba. Uy, ayoko na. Tira pa to. Ayan. So, ilalagay na siya natin dyan. So, sasaksak ko muna, ha. Ayan, so. Ayan, nag-on na siya pala. Ganyan pala siya kapag Sama na, oy. So, ito. Sorry na po dun sa mga nagsasabi ng Bisaya. Sa mga Bisaya naman po talaga kami. So, ito. So, i-on na natin. Ay! Hello! Tapos, dito tayo sa switch. So, ito. So, pwede pala siya ma-minus, guys. Tingnan nyo. Ako ay Baligo dito. Baligo ka, dili. pero yun lang. Tapos, yung plus. Ganyan. Off. On. How? Mo pa'y bayad? Tapos dito sa switch, ayan. Ayan po yung mukhang light. Tapos, tingnan niyo yung mata ko. Oh my God, nagsisircle. Anuin ko lang, guys. Ilalagay ko lang yung cellphone ko. Diyan. Oh my God. Sorry. So, ganyan pala siya. Tapos, i-ano ko ulit dito sa switch. Hi! So, ito po yung mata ko. Bilog na bilog yung mata ko. Ayan yung mata ko. Bilog. Hala. Ito yung gusto ko, yung mabilog yung mata ko kapag may ring light. Siyempre, masaya ako. So, ayun na nga, guys. Tinulak kasi. So, ayun na nga, guys. So, sinishare ko lang sa inyo kung paano mag-unbox ng ring light. So, sana nagustuhan nyo itong video na to. Kapag nagustuhan nyo itong video na to, give thumbs up and subscribe na rin po. At turn on the notification button. Okay, let's off na. Baka baka maano pa to. Magti-TikTok pa naman ako. Bye!